Alright mga boss. Alright mga boss. Meron lang akong ianos boss. Sana magustuhan nyo. Dati kasi mga boss, ang content ko talaga, maglilibre ako ng isang pasahero araw-araw. So nagumpisa po ako mag-vlog sa pandemic. So wala tayong magawa, kaya nag-vlog tayo. Kahit hindi tayo marunong kumanta, nagkakanta-kanta tayo. Karoon na ng views. So ganun nga mga boss. So hindi po natuloy yung kasi nga pandemic, diba? So mahirap ang pasada. So hindi po natuloy yon. So ngayon boss, total Pasko naman ngayon, gusto ko sanang ituloy yung pre-ride ko. Pamasko ko sana sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber. So yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, simple lang po. Simple lang po ang paraan. Magsusubscribe lang po kayo sa akin, magko-comment lang, magla-like, at bahala na kayo kung paano nyo sa akin ibibigay yung address nyo at pupuntahan ko kayo. So ang lugar ko mga boss, nasa Marikina ako. So mas maganda sana mga boss kung taga Marikina kayo, taga Pasig kayo, taga Quezon City kayo. Mas maganda sana, mas malapit, mas madali ko mapuntahan. So ang umpisa pala ng labas ko mga boss, alas 6. So mas maganda tanghali na magpasundo, mas okay. Pero mas maganda sana mas maaga, alas 6, para walang traffic pagpunta ko sa inyo. Kasi kung tanghali na mga boss, matraffic na yung pupunta ko sa inyo. So yun lang mga boss, simple lang. Ngayong Pasko, pamasko ko, mag-subscribe lang po sa akin, mag-comment lang po kayo, at bahala na kayo kung paano nyo sa akin ibibigay ang address nyo. Kung pwede, gusto nyo ibigay dyan sa comment section, ilagay nyo lang doon at ako nang bahala pumunta sa inyo. Okay, yun lang mga boss. Umpisahan nyo na mag-ano, at mamimili na po ako araw-araw. Mamili po ako, siyempre kung marami kayo, kailangan mamili po ako. Hindi naman lahat po kayo mabibigyan ko. So gano'n nga, parang irarapol-rapol ko kung sino ang mapipili ko. Okay, ayun lang boss, napakadali lang mga boss. Wala na napakadali lang sumali para magkaroon ng free ride. Walang problema kung malayo. Ibig ko sabihin, kung malayo man ang hatilan sa inyo, walang problema. Basta sinundo ko kayo at pinuntahan ko kayo, walang problema kung kahit malayo. Yun nga lang, siyempre kailangan po natin magkwentuhan dahil para sa akin vlog, diba mga boss? Pangit naman yung sinundo ko kayo, hindi man lang tayo magkukwentuhan. So ano panonoodin ng tao, diba mga boss? Siyempre kailangan magkukwentuhan po tayo. So yun lang mga boss, comment na po sa akin comment section. At walay mo, bukas makapunta na ako. Mapunta ko na kayo. Kung nasa Marikina kayo, mas madali. Kung nasa Pasig kayo, mas madali. Kasi meron na kasi akong service araw-araw. Ang hatid ko ng 5:30. So alas 6 ako mag-umpisa magbiyahe. Kaya kung alas 6 kayo magpapasundo, mas okay, mas madali ko kayo mapuntahan. Nasa parting Ortigas ako nyan mga boss. Yun lang mga boss. I-share nyo kung gusto nyo i-share itong aking para marami tayo mailibre. Malay mo magandang magtuloy-tuloy ako maglibre ng kahit hindi na Pasko. Yun lang mga boss, pagka nanood kayo ng aking content, siyempre kung may ads, panoorin nyo na rin para kumita tayo, marami tayong matulungan. Alright, yun lang mga boss. Maraming salamat at sana
makapili kagad ako para hindi nyo masabing bogus ang aking content. Okay, yun lang mga boss.